Binati ko na po sa tatlo ang ate pong tarot card. Ito po ay number 1, clear quartz. Number 2, rose quartz. Number 3, citrine. Pumili na lamang po kayo kung anong stone po ang gusto ninyo at kung anong gusto iparating sa inyo ng ating tarot card. Kung kayo po ay nakapili na, unahin na po natin ang number 1, clear quartz. Sinasabi po dito na ating tarot card na sa ngayon ay parang may mga pinagdadaanan po kayong problema. Parang meron kayong pinasukan na isang negosyo o meron kayong inumpisahan na hindi kayo nagtagumpay po dito. Sinasabi rin po dito na huwag ka daw pumawala ng pag-asa. Sabi po dito, kayo daw po yung tipo ng tao na bagay masyado kayong tapat. Sinasabi rin po dito na parang may mangungutang daw po sa inyo at parang hindi nyo ito mapapahiram. Sinasabi rin po dito na sa mga nagdanais ng kasal, nito nakapili nating number 1, ay wala pang kasalang magaganap sa kasalukuyan. Parang kayo daw po yung magsisimula po muli sa simula at maaaring dito naman kayo ay malaki daw po yung potential ninyo na magtagumpay kayo dito sa sisimula ninyo. Kayo daw po number 1 ay napakaraming pangarap sa buhay. Sinasabi rin po dito na maaring sa mga single na naghihintay ng forever ay maaring matagpuan nyo na ang inyong forever. Sinasabi rin po dito na maaring meron kayong kasalukuyang pinuproblema na parang komplikado yung inyong sinisimulan or meron kayong pinasok na komplikado. Sinasabi rin po dito na kailangan nyo daw pong tanggapin kung ano man yung mga naging failed po kayo kung ano man po ito tungkol sa usapin ng negosyo or kung ano man po ito. Kasi parang nandun yung hindi nyo matanggap yung mga nagaganap daw po sa inyo. Sinasabi rin po dito na maaaring nagkaroon din kayo ng kabiguan sa buhay pag-ibig. At sabi po dito ay parang magsisimula ka daw po muli dito, maging sa usapin ng pera at buhay pag-ibig. Marami daw po mga kalungkutan ang kasalukuyang pinagdadaanan ninyo. Pero sabi po dito, matutulungan kayo maging balance sa sitwasyon ay maaaring kung ano man ang ninanais ninyo ay makamit daw po ninyo. Dahil parang kapag po kayo ay napa-enter sa isang buhay pag-ibig, parang kayo ay labis-labis kung kayo ay magmahal. Kailangan matutudo po kayo maging balance. Sa lahat ng bagay, kailangan maging balance kasi pag naging labis ay nakakasama na rin po ito. Kaya sabi rin po dito na may darating sa inyong magandang balita. At sabi po dito, magtatagumpay ka naman sa buhay bagamat may mga pinagdadaanan kang pagsubok ngayon, lalo-lalo na sa buhay pag-ibig. Sinasabi rin po dito na kailangan daw po kayo ay huwag makakalimot tumawag sa mahal na Panginoon. Kailangan nyo daw po kasi ng gabay para kung ano man ang mga problema nyo pinagdadaanan ay masolusyonan daw po ninyo. At sabi po dito, sa ngayon ay nakakaranas ka na humingi ng tulong sa iba or tumanggap ng tulong sa iba. At kung may isang babae ka daw po na parang inaasahan or isang tao na inaasahan, parang hindi po ninyo, hindi maaasahan po siya. Parang hindi kayo tutulungan po ng taong ito. Yan, sabi rin po dito na may darating sa inyo magandang oportunidad. Yan po ang sinasabi ng ating pick a card number 1. Number 2. Sinasabi po dito na ating tarot card na may darating sa inyong magandang balita. Yan, sabi rin po dito na parang marami rin mga magagandang oportunidad ang nakalampas daw po sa inyo. Sinasabi rin po dito na pag-iisipan nyo daw po ang bawat pagkilos dahil maaaring kayo ay magkamali sa pagkilos daw po ninyo. Pero sabi po dito ay parang dumadaan ka ngayon sa parang kayo po ay selosa. Kayo daw po ay parang may pinagseselosan sa kasalukuyan. May darating daw po kayong swerte. Sinasabi rin po dito na kayo daw po ay mag-iingat dahil maaaring kayo ay maluloko. Sinasabi rin po dito na parang kayo ay may pupuntahan at matutuloy naman kayo sa inyo pong pupuntahan. Sinasabi rin po dito na maaaring kayo daw po ay maging aware dahil parang meron kayong makakaaway. Parang meron kayong mga nais sa ngayon na gustong makamit pero parang sa ngayon ay parang hindi mo pa ito makakamit. Parang wala ka pang kakayahan sa kasalukuyan. Sinasabi rin po dito na maaaring kayo daw po ay maraming mga magagandang oportunidad na parang maraming mga nakalampas na mga magagandang oportunidad sa inyo. Pero ibig sabihin, hindi to talaga para sa inyo. Sinasabi rin po dito na parang
kung kayo daw po ay ikakasal na, parang nakakommit kayo sa isang relasyon sa ngayon, maaaring maganda naman daw po ang patutunguhan nito. Maaaring tunay naman ang pagmamahal ng taong ito sa inyo. Sinasabi rin po dito na kaya lang paminsan ay parang nagkakaroon ka ng mga alinlangan sa kanya. Sinasabi rin po dito na may kasaganahan kayong paparating. Sinasabi rin po dito na may magandang balitang paparating. May okasyon na paparating at matutuloy naman daw po ito. Sa ngayon ay nag-iisip ka ng mga magandang pamamaraan kung paano mababago ang takbo ng inyong pamumuhay. Sinasabi rin po dito na maaaring may mga pag-aaway na naganap na maaayos. Sabi po dito ay huwag ka daw po makakalimot tumawag sa mahal na Panginoon. Kailangan nyo daw po ng gabay, kailangan nyo ng spiritual na mga gawain. Kasi sabi dito para hindi kayo malihis ng landas. Magtatagumpay daw po kayo bagamat dumadaan ka sa mga pagsubok, lalo-lalo na sa usapin ng buhay pag-ibig. Kasi silosa daw po kayo or kaya siloso daw po kayo. Parang sa ngayon ikaw daw po nagseselos. Sabi po dito ay kayo'y magtatagumpay sa buhay at may kasaganahan na paparating sa inyo at mababago ang takbo ng inyong pamumuhay. Bagamat sa ngayon ay pinanghihinaan daw po kayo ng loob. Yan po sinasabi ng ating pick a card number 2. Number 3. Sinasabi po dito na ating tarot card na maaaring may darating na bagong miyembro ng pamilya. Sinasabi rin po dito na magtatagumpay ka sa buhay. Bagamat kayo daw po ay parang pinanghihinaan ng loob. Sinasabi rin po dito na marami mga magagandang oportunidad ang darating. Maging aware ka dahil parang malalapit ka sa mga chismoso-chismosa. Kayo daw po ay napakasipag na tao. Sinasabi rin po dito na ingatan nyo daw po ang inyong kalusugan dahil maaaring magkaroon kayo ng problema sa inyong kalusugan. Ang sitwasyon nyo daw po pinagdadaanan sa ngayon ay medyo matatagalan pa. Sinasabi rin po dito na malayo naman sa depression ang problema mong pinagdadaanan at sa mga may anak na nakapili nito ay swerte kayo sa inyo pong mga anak. Sinasabi rin po dito na parang naiinip kayo sa sitwasyon na pinagdadaanan nyo daw po sa ngayon. Or maaaring may darating sa inyo na balita na parang may reunion na magaganap sa inyong pamilya. Tapos sinasabi rin po dito na maaaring pag-iingatan ninyo inyong kalusugan dahil parang maaaring malalapit kayo sa maaaring hihina ang inyong resistensya sa sobrang sipag daw po ninyo at maapektuhan ang inyong trabaho at lalo-lalo na daw po ang inyong kalusugan. Sinasabi rin po dito na kahit nagkakaroon kayo ng pagtatalo ng inyong relasyon ay hindi naman daw po ito mauwi sa hiwalayan. Ang paglaki ng miyembro ng inyong pamilya ang inaalala nyo daw po sa kasalukuyan. Sinasabi rin po dito na ang pagbabago ng buhay daw po ninyo sa ngayon, lalo-lalo na sa usapin ng pera at ganoon din sa buhay pag-ibig ay hindi ganoon kagandahan. Parang nabago ang sitwasyon. Kung dati-dati okay, parang siya po ay sa ngayon ay hindi. Parang nadadalas ang pag-aaway ninyo ng inyo daw po relasyon. Pero magtatagumpay daw po kayo sa buhay dahil kayo daw po ay napakasipag na tao. At kayo daw po ay yung ba tipong kayang gawin ang lahat para daw po sa pamilya. At kayo daw po ay magtatagumpay sa buhay. Yan po ang sinasabi ng ating pick a card for today. Salamat po sa panonood. And don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing. Ang aking po pagbabasa ng tarot card ay gabay lamang. Kung may mga nabanggit akong hindi kagandahan, maaaring ito po inyo pong iwasan. At yung mga magaganda ay welcome po natin. Salamat po!